Lagi pa kami ng isang yero dito. Good morning mga ka-alright. Magandang umaga, pinagpalang araw sa ating lahat. Muli, napakaganda ng araw. Matagal-tagal lang yung pag-preto natin. Ang aga pa. Tatay, gawa daw ng tungtungan. Tungtungan namin doon. Pakan. Ayan, patuloy paggawa ni tatay ng apakan. Ayan. Natanggalan ni tatay yung isang sira. Papalitan. Alright, napalitan na namin yung isang sira ng yero. Ito na, ini-screw namin. At dito, lalagay pa kami ng isang yero dito. Ayan, kaso tirik kasi itong pagkabot. Madunak. Mamaya na lang yung pag-akyat dyan. Dyan lang yun. Abo. So ayan. Kompleto na ang So abangan nyo po yan yung pagbakal dyan at yung pagbuhos ng ka-alright. So yan mga ka-alright, no? Papatuloy na natin yung paglagay ng bubong. So tig-kabila, tig-isang yero lang yan, ilalagay na natin ngayon para yung ginawang pantukod namin ni tatay ay matanggal namin kasi yung slab ay bubuhusan niya.
na. Mataan na yun. Ay! Ay! Ayan na, yung ano, hindi na. Yum! Yum! Yan o! Marina. Marina! Marina! Wala, nalaglag ako ah. Ha? Nalaglag. Nagdagdag? Ayun, sira yung hagdan. Ang dali mo. Laki ng gas-gas ko. Pwede. Video ang tinawin. Video ang tinawin. Nagdagdag? Ay, uy, yung apakan! Ayan na, ayan. Para matapos na ako. Kuha pa lang sa video ko. Ipatapil na ako. Ayun, nandun pala yung ako. Kuya Gatcho, bagsak sa challenge! Ayun nga! Kuya Gatcho, bumagsak sa challenge. Bumagsak sa challenge. Haba ng gas ko. Sumama siguro doon na ba ako? Ingat, ingat. Mas mataas yan. Ayun, lubid nandiyan na. May nga lang, sa purdahil. Munti ka na. Muntik na maging kwintos ko yung Gatcho. Ganun ka ba? Ayan, ayan, ayan. Dapat may ano, may parol na pa. Taas. Kasi kailangan yan doon. Wala, marami. Paggabi. Ito may ilang ano paggabi. Ha? Meron. Brad, Nakikita namin yan. May lumera. ganyan? Ay, sa kapila ba yung nakikita to? Ha? Hindi. Ayan. Taasan ko yun. Oh, lagyan mo na. Taas na. Kaya pa ganyan? Tapos kaya pwede naman patadyan. Yan. Tapos ay ilaw. Tingnan mo yun ang Ha? susot sa taas. May mawawala na oh. Ay, private lang. Ayun nga, ganyan karate. Isip mo na, pupuntahan mo pa ito. Sa private mo nga ako pin-upload eh. Matik na yung private. Labas. Ay, pinandun sa doon. Ano ba kasi sa private? Puro beauty. Dalawa eh, dito nga kalahati lang eh. Saan? Tama ng kalahati. Mawawala doon. Anong report ko na rin? Yan. Okay lang yan. Ganyan lang. Okay na. At sinisingot niya. At Patay na dyan. Alasing pasirip ka. Patay na dyan. Patay na sa baba. okay na! Yan. Ang taas ni Kuya Ganto na. Yan, ayan ang trabaho kong tinitingala. Lalo na na-promote na po si Gagatcho. Na dati yung trabaho niya sa baba lang. Ngayon na nataas na. Yeah. Na-promote. Taas pala.
Kaya daw, pasuya daw, nandun yun ata sa loob yung lagari sa kahoy. Lagarin? Lagari sa kahoy. Kumbaga. Nagbigay ka ng hangin. Maglalakad tayo. Lagari sa kahoy. Ha?
Ayun po si Kagatcho nasa taas. Ayan. At kanina nalaglag si Kagatcho dun sa ano, sa hagdan. Natanggal kasi yung apakan.
Yung hagdan. Buti nakahawak ako, laglag sa akin. Papo yan. Eh, yung pagkatak